Hi guys, nakita ko nga pala si mama. Pinutol niya na yung puno ng saging dito sa may likod namin. Saging siya na senyorita, yung mga maliliit. Kasi nga sabi niya, kinakain na raw ng ibon yung ilang saging na hinog na. Kaya naman kinuha niya na sayang naman. Kahit hilaw pa yung ilalim ng saging, kinuha na kasi mahihinog rin naman daw yan. So ayan, binutas-butas niya na kasi pipigtasin na daw para mahati-hati na. Syempre guys, tumulong ako kasi nga para naman mabigyan ako, alangan naman. Bigyan ako, wala akong ambag. So, ako yung nagbibideo na yan, tapos sabi ko sa kanya, tusok-tusukin niya, ako na lang yung kukuha. Tingnan nyo guys, nabubulok na siya yung iba. Kinakain siya ng ibon, yung malaking ibon na kulay itim, yung kabog. Ewan ko kung anong tawag na sa ibang probinsya, basta dito sa amin ang tawag doon kabog. Kumakain siya ng mga hinog na mangga, ay hinog na saging, hinog na prutas, ganun. Pati